Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Mamori penuh Allah Subhanahu wa Ta'ala di pagadatan sekalu sana mangadatu namu sumangabai tanu dan tanu ka ayat pina ka mafia ka adu Allah Subhanahu wa Ta'ala nasusurga dia namu ayat pina ka barat ka adu yan nasu apui kunaraka jahannam. Ayat na naun mga pagaryami iku agama Islam na adna miyaloy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith. At tigilan adun mga tao sa alungan na mauri Agyong kutua katatagwilan sa dunia Nalangulanguan na mga karganan na minisugat akiran Langulanguan mga papanid at tiwa Allah subhanahu wa ta'ala na minisugat sa agyong kutua tao Napakasulun sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa agyong kutua surga na may kamakasuldo na pag-isna nagyang kutwa tao. Sa gyang kutwa kaya pakasulyan ako surga. Ino mga daigyang kutwa miyagdamiyan ako dunia akamarganan na baniyang panagkagadaw na ayam aptur magyang kutwa tao ang yakasul sa surga na tiginagyang kutwa kaya pakasulyan sa surga Nadad na biyag damakan ama sakit agyang kutu amiyang una-unakan sa liku dunia. Anong pamanataw? Agyang kutu akatatamuyan sa dunia na dito na pumiyak adaya. Kalalabudan, tetapong piyasang kaya dunia. Miyakuan yan agyang kutu kamapian ako dunia. Malamuda gyang kutua kau yang buyagyan. Malamuda kamu kesukatan yan sa gyang kutua kau yang ganyan. Langu-langu anu kabaya yan sa kaya dunia na miyakuan yan. Nama kau sa alungan na mauri na pagkasulid ni Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang kutua naraka jahannam na may kamakasulid na pag-isan sa kanyang pamanu Allah subhanahu wa ta'ala inugyang kutua kaya pakasulid ka sa naraka bangkapan na pagkada magyang kutua sumiyag na naraka at amapian sa dunia Naya mabdero agyang kutua tao na sunod sukiya pakasunod naman sa naraka na din na lawan na yaawa sakit nagyang kutua miyaw na unaw kung dunia na diya ganun din ng pamanian gaganda magyang kutua kapiyan. Mga bansakan, mga pagariakan, mga bubayakan sa agama Islam.
So Allah subhanahu wa ta'ala Nabi alwinian susurga apa mo yan sirakatan wa mga mu'min. Antano makaparateya sa titwa kaparateya. Antano makapangunutan. Antano makanggalbag sa mga galbag kasus wa Allah subhanahu wa ta'ala. Antano makaranis iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sumampu suhapoy kunara ka jahannam na biyelo yanan wa Allah subhanahu wa ta'ala pangangalak pagita siya nakatan mga pumili. Antano makapanang gila sa ikulang wantaman. Antano katamu isakalang sa ikong mga galbag ay isa para Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya katulong Allah subhanahu wa ta'ala makapantag kung pamantas suwalla Nabi alwinian susurga apano yan sa iku mga mu'min na tingina innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula mata'ana susiranu tuamia barateya sa dunia Piyaratiin yan suwalla subhanahu wa ta'ala sa titu-titu wa parateya da abaw nakapamagakan. Memang tu lagi ada yang parateya mga pagariakan na kesiap tanong na ini. Kami adun akap parateya akna ba komplit wa parateya upaman na kana ba titu wa parateya sini Allah subhanahu wa ta'ala. Kali semua bapak itu dalam seibu malam ini watamu na benar yang matau ninunta Allah subhanahu wa ta'ala. Inuman sulabitan wa Muhammad na yakat teruyan. Natingan na mata na suwallah na kanabaniyan ng pagilaya ang kutuwa mga ditarniwa ang kutuwa mga dawasiw. Ayang pagilay ni Allah na ang kutuwa galang pagiliwa ang kutuwa matatapos ni mga puso. Mata natin po Allah yang butuh mamiamarataya wa amilus salihat na guminggagalagbag sa mga galabag ang mga Biblia na bagian nila nagyang butuh surga at kadarapaan nila sa anungan mo. Dalam pemanakan tu Allah subhanahu wa ta'ala mata'ana sila nutuwa miyamangukir dan sila naparatiya sa iku dunia inungkiriran semua subhan Allah subhanahu wa ta'ala na ayaman buwag lubulusan iran nagyang kutu abo isi punarakan jahannam nakakalasiran kakalasiran ng mga paganda makasunod sila na kuwapo ikunarakan jahannam na taman sa taman nagyutudo ni dalam pairan yang kaiyapaman na surga ang sunarakan jahannam na ibubuyantan wayas ibu mga ginawatan. Kenapa kasar dengan lagi yang kaya kau ya buya besi ibu dunia bahkan dunia pagilang mga pagan. Naman sunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yaqadru ya law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bagaytum katsiran. Sunabitan Muhammad miturun artinya na upama putu katawani wa dia putuak katawanakan akan isunabitan Muhammad nagyang putuak ya para pamisitan yang siku Allah namilay niyan susunga namilay niyan suapoy kunarakan diyan o pamagwat ni nabitan Muhammad o katawaniw agyang putuak paman na katawanakan labahiktum qalila paman nagyang putuak kapagasinga iyo na may ito ugaid na makaguraok kanu sa madagal nakagiro sunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitro upama mo katawan tanwag yung kutuakan itu surga usunara ka jahannam lagi ang kaya kita ng kapakasi singa-singa apa kaya lagi ang kutuataw nakalabatan natin mo nabitan Muhammad ugayin na malakap mo kami maukiw sagi ang kutuapaman na apoy kunara ka jahannam. So mga ulama na ano na mga wasiyat nila ng mga tumayran siya rakatan na tanong ng kanwaya labong sa mga aryam yung mga kamudaan. Sa kanwa mga aryam yung mga kamudaan na
May itu penagiang kutua mga umuriyo. Namana penama penggulu begiu para si agama Islam. Tigu Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ad-dunya daru amal wal akhiratu darul jaza. Faman lam ya'mal huna lam hunaka. Ayamana dia kaya kata Imam Ahmad dia nasu dunia dia kaya kata tanuan rakatan iman tu mga bangsa kat mga pagarian kat mga budaya kat agama Islam. Yang kaya dunia nada lupa ini yang penggel pengetahuan saya kegemalita. Ipungulalan tanwa yang butuh mga suwan rakatan Allah. Lagi dia nasu sambayang. Lagi dia nasu puasa, lagi dia nasu zakat, semua subuhan rakatan wa ipapaliw rakatan Allah Subhanahu wa taala na pagdili ko banda. Mapiatan usiku mga bulayo katano, mapiatan usiku mga seringan tano, mapiatan usiku kalang ulang ano mga muslim. Nayamala na mapiatan wi kapuluk-luk. Darul amal yang kaya dunia di Imam Ahmad. Wal akhiratu darul jaza nas'alu ana mauri na ruwag yang kutwa kam belas Allah Subhanahu wa ta'ala. Rutan kembali magiang kutwa balas. Sumbalas agiang kutwa sampai yang narubah kekelim. Sumbalas agiang kutwa puasa narubah kekelim sa'alu ana mauri. Ruga malas Allah. Ayamani ini mga pagaria nas'alu ana mauri na dapat ukang gelebek. Dapat ukang gelebek. Ayakan gelebek nas bisa dunia. Napa nama marakan wagi mga pagarian. Ubah kanu pamukal. Gelebek entan wagi yang kaya agama Islam. Kagi yang kaya dunia. Nama kaya isa-isa tanong saya makasangan. Dari dinakaplo paruman. Dia menguatkan Imam Ahmad. Natigil na satawa din gelebek sa dunia. Dan na pangungurutan si Allah. Dan na pamangna pinggil bagian ng mga suwan wallahu subhanahu wa ta'ala tawang yamukal. Nayakulaw lang yan sa alungan na mauri na makapisalidaro na makapukuban. Kasandit, makawa sa alungan na mauri. Amay kayo pananawag ang utwa sambayan. At tingnan sa mga tawa para sambayan na nakataya sa pamintuan o surga na sunod na kanunod niya. Allah. Mananawag managyan utwa zakat sa mga tawa mapasangin ka sedekah. Nakataya sa yaman niyan na pamintuan o zakat surga na sunod na kanunod. Yang itu bulan-bulan dan mga pagalian. Mananawag managyan utwa saum. At ikinaan sa mga tao ang mga barapuasa na kataya sa pamintuan o surga na sunod na kanunod. Ay napatakaw na niluwapad. Dahil yang nilubot kasag yang kaya mga galubag andal ka rin mga sunod na mga pagalian. Di ka matawag sa kiyang buto ang mga pamintuan o surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ka rin natawag ang mga pagsakat mga pagalian ng siguro ng Islam. Ano ka kita bisa dia butuh mga oras apa mengusul Allah Subhanahu wa taala. Ada pendapat Hasan al-Basri artinya ya ibn Adam bi' dunyaka bi akhiratak tarbahuma jami'an wa la tabi'anna akhirataka bi dunyaka fatakhsaruhuma jami'an. Ya kami ini wasiat mga pagsakat mga pagalian sa siguro ng Islam. Ayam mana ingat ibu Hasan al-Basri ay membuatan wadah. Na pusangkan na biyang putwa dunia ka para si kuano nga nakaamawin. Ayam mana niya na sumbi na kanila biyang putwa dunia ka si kuano nga nakaamawin kaya ano nga nutu amawin. Asukaw yung roon na tatap mga pangarian. Da kakupos yan. Karena basang kaya dunia yung buwatakan at namasa na kuwapatakan. Nanti na sumbi ang kadli. Sudunia ka para sa iyo ano nga nakaamawin, tarbahuma jami'an, kami ayaman na niyan, nakalabang kami ang kutwa-dua darpa. Makalabang ka sa iyo dunia, na makalabang ka mamusi ko ano nga namawin. Mga bangsabi, iyo manariya ka pungagama, nakagigit na magpungagama sa tao na magkumiskinin din.
Uli na marata yang kutu mga panggulangan niya si dunia dia yung mga pagaria. Paman na umpag Islam sa taro to pagyan kutu atamo na din na kardunan sang kanya dunia. Asara titu ang mapadala mo lagi ang kutu para tiya si Allah. Napias kanya ang miskin na sabab sa biyang kutu kapapadala mo na biyang kutu kasusuat kung mga takdim mo Allah subhanahu wa ta'ala na kanaban niya nung tuawid ang kalagi ang kutu kami miskin niya. Importante naman tatapos na katanong ang kutu ang Islam. Agla ni'ma fi dunya al-Islam ay pinakamala alimu Allah, pinakamala alimu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya dunia na suwag matan ng Islam. Pinalaman tanong ang mga pagaria may adong tanong si dunia na ay agama tanong na suwag mo na tanong Muhammad ay agama tanong na suwag mo Allah subhanahu wa ta'ala makaw tanong sa lungan na mawri na timutimon sa mga agama na ayaw mo terima ng Allah subhanahu wa ta'ala na suwag mo niya na suwag mo Islam. Ano man ay kapag mo na tanong? Ano man ay di tanong kapag baga sabihan kay agama Islam? Baka umatanong sa anong anamori na ayaw kong terima ng Allah na susiranot mo ang mga tawa, mga Muslim masunod silang siku ang mga Islam. Mga tawa sumiyurin nilo silang siku Allah subhanahu wa ta'ala dito ikiya betukiran sa mga Muslim. Tigo Hasan Umayda tingin na ubang katingin na sumbiya o ubang kapasaswan nga nakamawi si dunia mata na tingin na kaupurot kumaulaula na miyalakis kanin sa biyang muntuan mo dalawa. Na madagal siya nakahuli makain ng kanyang muntuan na madagal mga Muslim adin niya ni misumbiya biyang muntuan ano man yan na mawi si dunia niya. Kaya katawa niya nun na pamana si ibu sa dunia biyang muntuan kapakadayan yung mga pagkat. Yang kaya kapapadaya po dunia na anna limit niya. Matatak saya mga pagano. Naubag ka nung sumbiya yung kutu aluman tanwa mawri. Kung buka makadaya sa dunia, naruka malapis sa aluman na mawri na mapasang. Mapasang yung kutu ang kaula-ula. Pag-usay tanwa yung kaya kami o surga na kumaratag yung kutu aluman yung kutu apoy kunarakan na lang. May hadis ko hadis Nabi Muhammad. May hadis yan si Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qulna ya Rasulullah. So Abu Hurairah natiya na pintu amin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithna 'an al-jannah ma minna wa ya Rasulullah. Panutunang kami yang putu surga wa tunai kiya Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na yung kita kiyan no luwang anto na yung sifat anto na yung bunta kiyan no Allah subhanahu wa ta'ala si kusur nagtigo namin tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam labinatun min fidda wa labinatun min dahab suwatigin susurga na aya mga alanyan anta ka aya ini pagalan ko surga nagyang puto ang mga bulawan nagyang puto ang mga pira Allah isa dunia na ada bilitan wa paman na walay aba ay akong paunian na bulawan pera. Da abu kaglo tapi ang kaya mga bilyoner sa kaya dunia nadila na paman nadila na maglo bayaman ang yan ayan na ikumpo nilan pagalalan sa mga walairan lanuan tama nagyang moto paman na sunda walairan na bayaran tebu sa bulawan da abu kaglo saya. Uwi na sa surga mga pagarya na ayaw na paman na inipangalan si iku surga. Sulang ulang alam si iku surga na si ikinwa sa biyang punto ang bulawan ng biyang punto pera. Pemukulakan mo rin mga pamasangan, mga pamorya kan si iku agama Islam. Banyak paman yang nada uya kanila katanwa paman na sa katanuro na mga Muslim sama na yan nada mili tanong paman isa ka pulang sa paman na bulawan. Ayaw pili tanong bulawan na kagulam mo. Detanong paman na detanong makailay sa titwa paman na bulawan. Apa man nagyo to atindan wa kaginda den biyak Allah mo pamaan na gerto rakano biyak kailay sa biyak to paman na kaginda. Wen na may to penoto. Da paman na gerto untano sang kaya dunya wa pulaos na bulawan. Wen na sa surga nagyo to ini bagalan na bulawan pera. Tigo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa milatuha al-misk
na ada ini pinta na siku surga dagiang kutua mga kasturi ika kamu tanaki mga pagay miya kamu temu dagiang kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala intiru surga na aya pinta liyan na ika kamu tanang mga pagarian. Kenapa sa dunia apaman na ano na mga darpa saya ausong kau naman bakakibawang kau sa kaya dunia lahat ng mga darpa ay mananya na usumong kau yung kutua mga nasiga darpa na usumong kau na manasiga yung kutua kaman nakakibaw ugaid na sa surga na pagaling din ang kapaman na ikaw kamu tanag yung kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala wa hasma'u wal-lulu wal-yaqut ayaw po na ipamintun surga mga pagarian yung kutua din pasong surga na sino ng kinuha sa yung kutua mga daya mo na yung kutua mga kutua si isa dunia na ayaw mo kakatong sa tanang hinom niya kayo na sabihin kaya mga tayo sa mga makapiya-piya. Ang ilan niya kaya sundan sa awalay, apaman na walay amapya na mili tagyan mo tuwa tayo siya na mga kapiya-piya. Nanti ka mata na yung mapya walay. Ugay na daw kanuro na makailay sa yaman na niyan na ayaw ipamagdaliyan na mga dayaw mo na mga muntiya. Katay apaman na sakan, nabiyagin daw ako kunuli, daw pa na makailay sa tituwa muntiya. Alam yung kaya paman ng mga kakatano, mga lumustan o basilan niya kayo sa muntia. Paman na banta nilang tugan yung kaya muntia na malay arga, nadatan mo ng mamakainan. Nasa surga na umakasunod tanong sa surga, kunin mo si Allah, apalaya tanong din matimu-timu si ko surga, kaanta no may layag yung kaya paman na ipamantano ko surga, asin din na ginawa sa iyo kung ang mga pulawan, ang iyo kung ang mga pulawan. Dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa turab wa za'faran ay lupa yung putua surga nagyang putua yaman yan na mga bulaklak miyang makapiyapi bunta na mga bulaklak si sa dunia na ina manatuan na menita sapa dan akaganti apaman na nung nagyang putua mga pipiya bulaklak na tituloy na kupakapiya ginawatan kapag panayaman na niya na sumiyag na nakatanong sa kiyang kaya niya kay boss. Agi po ito akiya bumaya isi ko mga bulaklak. Ana paman na mga tawa. Kunya sumulaklak agiya po ito apalin na ninying ni Pagudos. Apaman na sa loob sa agiya po ito. Bumayaran sa agiya po ito. Mangwayaran agiya po ito. Bulaklak. Ugaid na sa surga na matatawag na agiya po ito. Za'faran. Miyakapiyapi bunta na bulaklak. Dengan Nabi Muhammad. Man yadkhuluha yun'am wa la yab'as. Sa tawa makasunod ko surga. Nagyang puto akang pakasunod sa surga, naliliimun luwati makukuha niya nagyang puto. Alimu wallahu subhanahu wa ta'ala, naliskan niya din na siksaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa yuqladu la yamut. Nagyang puto akang pakasunod ko surga, natatabskan niya roon, kakalroong mga pagalian na din nakapatay at di mo nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sampai ya dunia amana mo kapan na oras na nunatan na kaagiyang kutuwa tamo sa surga na upunta na umakasulod ng mga pagarya puninta mo si Allah ang makasulod mo si surga ragas yung mga pamilya tano ragas yung mga lumas tano kaagiyang kutuwa kapag makasulod mo sa surga nakakalaro na yaman na niya na din na mo nakapagdala lahat tumula thiyamu na sa mga lintara na si surga na din na nagkardam wala yufna shababu nang biyang kutuwa kamu dah si surga na ayaman niyan na tatapag yung kutuwa kamu tatapag yung kutuwa kamu daw adun pa na hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam artinya na al-jannatu miyatu daraja kullu darajatin minha ma baina as-samai wal-ard suatu yang surga wallahu subhanahu wa ta'ala na magatus kapangkatan, magatus kadarajat agyang putua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay man nila titulo ng umapuro agyang kaya surga. Sa dunia, nagpapakaya man niya, nagpapakailay kano sa biyang kanan na miya makapuro-puro ka building. Apaman nagyang putua miya makapuro-puro ka building nga pero pamasamagan magatus ka ando na. Uwi na kanabagi paman na ando na o di na darajat to surga. Dia mengatakan ginawa Nabi Muhammad sa dunia ay sa surga na magatos kapangkatan
mi'atu darajah. Lagi aku tua pagi tu tanah tinggu Nabi Muhammad lagi aku tua dua ka darajah. Ayat mana dia lagi aku tua dua ka darajah. Nama baina as-sama'i wal ard. Na lagi na paman na lagi pagalitan lagi aku tua langit ang usulpa. Kenapa dia kaya pilih kanu ayat mana dia namu magitus kanuna. Api apa nuduga tus kanuna na dinya ni numara utang yang aku tua langit. Kadita no katawan tu na ipaman na kawatan lagi ang kana na langit. Lagi ang kulto surga paman na magatus kadaraja. Na umani paglatan lagi ang kulto dua na kadaraja. Na lagi ng paglatan lupa ang lagi ang kulto lagi. Digunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat pinakamapuro pangkatan sa lagi ang kulto daraja to surga lagi ang kulto jannatul firdaus. So ayaman niya na surga ayaman niya na sa firdaus nagiti pinakamapuro pangkatan. Agyang kutwa jannatul firdaus, nagyang kutwa paman na mga lawas sa ibu surga, nauling buod sa agyang kutwa yaman yan, na jannatul firdaus, nagyang kutwa na jannatul firdaus, na ayaw naman nakapurwan yan, na suaswa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kapag tututuyan, nagyang kutwa paman na, so, maikamagatos kapang katanong surga, na ayaw kapurwan yan na suas, nagyang kutwa na yaman yan, ayam aman nak pai nak amapu nagyang kutwa firdaus nayak na nakapuwa nagyang kutwa firdaus na subhanahu subhanahu wa ta'ala naya subuan nakatano Nabi Muhammad aya subuan niya sirakan na kuna faida sa'altumullah fas'alul firdaus igirat tingin na pagni kanus ni Allah subhanahu wa ta'ala nayan na penganian iro nagyang kutwa jannatul firdaus ayat na penganian iro nabi Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa jannatul firdaus. Na mga pagri ay ginatitan din mga muslimu Allah. Di naman ito ang manatang muslimu mga sambuyan. Ako nga nitang muslimu Allah subhanahu wa ta'ala. Nayan na ni punto na nitang muslimu Allah. Nagyang punto dyan na tulgardos. Ano na yung mga galabang aumang galabang kong tao nanispan yan na po kasultsaso. Kailangan naman na nalitaw ay mga polisa. Paman nagyang kulto dua-dua mana haditha paman na inalintano na bata kumano to kapi o surga paman na madagala pernah inal yung Nabi Muhammad kapi o surga madagala hadith paman na biado yung kulto kapi o surga kaya tumawan ka no sama niya miyak kapi yung kulto ang punta lagi yung mga surga Allah subhanahu ato na yung mga galabang paman na o galabang tao sa biyang kaya dunia na di pakasunod di sini surga. Naya pakaya paman na pada hadis Nabi Muhammad dan tidak na amalul haram yang untuk akakan sa haram. Anay sirta ko na mga ginawa tayo man. Empleyado ako na ang tunay kababaluya ka na empleyado. Ayaw mo po na ka nagyang mo tuwa ka balarangan ang takad yung kumimang mga kuwari. Upong ka di pangurap. Apihan tunay posisyon na ka. Apaman na upamaw ka dito na sige po ito aman minuturo uluan na upuno ka po nagyang po ito ka na umadagala tao kanigang po nagyang po ito arakaw nagyang po ito paman na kapugusaran ka sa nagyang po ito yung matanya na pinakumang na madagala tao na haram o lagi diyan na empleyado ka kenapa mungkin mga dato apya sa mga empleyado na upamaw sutaw na di pa paman na ditubitu bagi empleyado na yaman na niyan na lupa kaya plus sukatin na yung mutu haram ay lagi niyan napadalang ka ana supadalang napadalang ipakay sari paganero napadalang ako na anto na rin yung anak halal anta ka haram ang yung mutu ang anak naupo sa yung mutu haram ang yung mutu ang anak ka nami ako na sa yung kaya hadith Nabi Muhammad kapag panahalalag yung kultuwa ng mga nakalaw na yung anak niya na makaungin sa kakino din papaman na punatutong sa kakino so isa kakino na pinuban talaga namiya kakapamay sa harap padagalay ang kakalisog yung kanya kanilog ang mga pagalian ay importante na yung kaya hadith Nabi Muhammad na basta ang kultuwa tao na sukatan niya na harap sini ang nagkagwag yung kultuwa paman na kekalian aku ipagperian sa dia untuk pamilya niya.
Nagkasukatian sa mga kutu haram di mo nabitan wa Muhammad innahu la yadkhulul jannata lahmun wa lakum nabadat ala sunnati ma ta'ala di mo nabitan wa Muhammad di na makasud sa surga di na makasud sa surga agyang kutu ayamanan yan na sapo at agyang kutu ruku ay ini tuyan na kutu sa agyang kutu haram ayamanan yan ayak luka na agyang kutu tao kemudian agyang ayamanan yan na mga wata amay kasulukas daya paman na kesukatian apigikan niya sa ikong mga watayan pigi paman na pigikan niya sa ikong karuman yan pigikan niya sa ikong ginawan yan ang iyong kong sukatan na kami dan nakiyakapin ini mga pagarya kapag nito api ang panayamanan yan na makatutulog ka makatukurto ka pilpiya ay ka na nga na kakumin na amay gaging kong sukatan na haram na dan na ba niya nakapiya ay na mapiya na paman na pangalintan ito sa relasyon ko ang nakusunan. At ikiya ito kawantan mo rin, ikiya po ito akasusukat sa alam na libis po asun sa surga. Napaman na, ikiya po ito teman-teman na mga ginawatan, ikiya yung mga pagarya. Kurang ito ay amanan yan na pamikiran. Sita rin na presyum, sabihan po ito, akabaya o agamatan ng Islam, ay akabaya yan na mamakasuntan o sinusunga o Allah subhanahu. Timunamit na mga Muhammad, an-naru awla bihi, apaman nagyang kutu at timunamitan wa Muhammad ala ulang wa nubunan aabu biyang kutu ayaman na sapwa biyang kutu tao appo kakansa biyang kutu haram na makaumas ano na mauri na ayak tibutusan yan ayak titarusan yan na biyang kutu apoy mula na kajahannam o ubal talaw yuti kasiksaan yan at timunamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari mga pagalian yang kita minum akalat abiyang kayayaman na yan na kasusukat sa haram. Kenapa Musa gobyerno paman na maratang api ang iyong kutua hukuman wa Allah subhanahu wa ta'ala api ang iyong kutua hukuman upaman na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maratang tuwad terus iku Allah kasabi sa tao mamang ni sarilas iku Allah na teriman wa Allah subhanahu wa ta'ala iyong kutua tawad andang dari mga tao di pakasun sa surga lakin nabitan wa Muhammad la yadkhulul jannata al-jawad wa al-ja'dari agyang kaya dua katawa kaman na dua sifat ko mga tao. Bagaimana nagyang po ito al-jawad, ikadun nagyang po ito al-ja'adari, na di pakasunod yung nabitan ng Abu Muhammad sa ikusurga, ayaman nagyang kaya jawad, na ginalisutaw, ayaman nagyang namat akaratain paramay, wag takapu alal kanat, nas kanyang pagnamapasang ikatagapu sa ikulagin din ang manusia. Menitama nagyang kaya ayaman nagyang na mga rarat ayungan, yang untuk amarah tay ada demi surutian dinya ni pengalim wag yang kutu lagi dia muslim yang rata-rata ada di tengah yang kutu selinganian di tengah yang kutu paman nabi pagudayaan sa yang kutu ada pa di nanti mula kita dengan Muhammad masuk ke surga dapat lu nabi yang kutu atakamu di nabi dengan Muhammad walal ja'dari na ya kuna kutuan ikadua ang mga tao nabi yang kutu tahu amat tadasi puso Miyag tugas si puso, isusulong niya na biyang kutuwa karata yan yung parang. Ayaw na niya na ira paman na mapayag na miya kapiya-piya, aling kudula. Ang wayaman niya na mapiyas kanya ni kipukanta gusto nila umay na amay kaging mo kami susunod niyan. Na mapagpadog sa paman na maranta at mamaranta niyan. Lagi na niya pada sa kaging mo paman na di pakasun sa surga. Isang natin mga ulang aging kaya diadali nagyang puntua tawa niya di pagam aging puntua kanaban niya drak. O punya na madagal maniman to. Ayaman na niya o puno niya ko niya kayo sa mapiatrak na ini tulad niya. Nami tulad niya na ini post niya natin na ilan yung aging kaya trakak. Biya ko ba sa aging mo tayo man niya na mga pipiyawalay na tulad natin nakatagin pangalian sumaman na walayakan. Ayat yang mula yang usai dan dia pamada dia mutua dia neraka nadinya di pagaw. Namanya dalam kesugan saya. Agi butaya mananya nadang kapan kami ini nading kapan di pagaw. Mga pagarya ko ni tanong si Allah. Manggil bagatan lagi yang mutua mga galabang ay pakaralitan ng si Allah. Lagi yang mutua mga galabang ay pakakikiswat Allah subhanahu wa ta'ala nagupapat na mga galabang ay pakasunod sa surga penganitan ng si Allah. Akapanang bilantan lagi yang mutua mga galabang ay pakarami si Allah ay munarakan jahannam. Mga galabang
apa man yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin. Mga pamilya siku agama Islam, mga babayan siku agama Islam. Ni ali tan wagyang kutwa, api agyang kutwa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Naman itanukman sagyang kutwa karata o apoy kunaraka jahannam. Antuna agyang kaya apoy kunaraka jahannam. Ayat na pamanna kullu wallah. Napamanna gyang kutwa apoy kunaraka jahannam na lasadid o ginaging kutwa mga kasil sa ano kunaraka jahannam na pamanna lasadid pamanna mayrut adabun alim pamanna kasil sa ano manipis. Nanto na yung mga padapamanna kiyari niya sa gyang kutwa hadithu na bitanwa Muhammad ay hadithu na bitanwa Muhammad. Natigyan na law anna qatratan min az-zakumi qutirat fi dari dunya لأفسدت على أهل الدنيا معاشهم فكيف بمن تكون طعاما يا من لقيك يا حديث النبي محمد. Artinya umpama kalian kutu umma, kalian kutu